Isang mapagpalang araw sa iyo, kay Bigan ko, at isang magandang araw na kung saan ay meron na naman tayong panibagong talakayin na ating pag-uusapan o ating tatalakayin sa, sa panahon na ito na kung saan ay laganap at alarma na talaga sa buong mundo ang pagkakaroon ng pandemic virus na ito. At ngayon, higit pa dito ay gusto ko tandalin sa isang kasiguraduhan na kung saan sa ating pag-aaral, bibigyan tayong pag-asa sa kabila ng mga ganitong pangyayari sa buhay ang ating pong ng ating pag-aaral ngayon ay may pinamagatang dakilang pagtakas. Paano ako makakatakas sa mundong puno ng gulo? Sa panahon ng lockdown, tayo na sa kanya-kanya nating mga tahanan na kung saan ay para bagang gusto natin na muli ibalik yung dati nating nakagawian na kung saan ay malaya tayo nakakapunta kung saan saan. Ngunit ngayon dahil ganito na nga ang naging sitwasyon dahil sa pandemic na virus na ito ay hindi natin magawa yung dati noon. Kaya ngayon ay nais nice kong daling kayo sa si spiritual na katotohanan na bagamat tayo para bagang nakakulong sa mga sularin na ganito sa buhay, sitwasyon na nangyari, ay bibigyan tayong kalayaan at pag-asa ng na kasulatan ng Diyos. Meron po isang kwento. Mer doon po sa Northern Chile, noong taong 2010, ay meron po ang tatlong, pong, tatlong minero sila ay minero ng gito at mga pilak doon sa ilalim ng lupa. Kasama ang palad, sila ay natrap doon ng matagal na panahon. At nung makalipas ang ikapit pitong araw, ay dahil hindi na pa sila umuwi, kaya nag-aalala sa kanila yung mga ka kanilang kaibigan doon sa taas at gumawa sila ng paraan para muli na sila ay makita. At gaya nga ng isang modernong makina na kung saan ay gumawa sila ng malaking barena na kung saan ay bubutasin nila yung lupa para makaabot doon sa mismong posisyon ng mga minerong ito. Sa, kap sa palad ay kabutihang palad kaibigan ko, nakita nila na kung saan ay may iniwang mensahe yung mga minero doon sa pinaka ng iyon na kung saan ang sabi nila, pagkakasabi doon kaibigan ay mabuti kami dito sa loob. At ngayon ay natuwa naman yung mga kanilang kasamahan doon sa taas. Sapagkat merong pag-asa na saan ay, bagamat nakakulong sila doon sa ilalim ng lupa, ay meron silang pag-asa na kung saan ay muli silang makakalaya doon. Gayon nga ay, na kung saan ito ay nailagay pa sa lathala ng telebisyon, na kung saan ay bilyong mga tao nakapanood na kung saan ang matagumpay na pagkalabas nila doon. Doon po sa ilalim ng lupa na kung saan ay nakasama nila muli ang kanilang mga mahal sa buhay. Nagkaroon ng isang reunion na kung sama-sama uli, uli sila na maging masaya. At ito nga po na kung saan pati yung kanilang mga national leader ay binati sila sapagkat sa anim na putsiyam na paglagi nila doon sa ilalim ng lupa ay talagang hindi isang biro na ka sa iyong pamilya at walang anumang makain. Gayon din ang ating Biblia, banal na kasulatan, na kung saan ay tayo ay lumalakad o nabuboy sa isang mundo na walang kasiguraduhan, na kung saan tayo ay parang nakakulong sa mga sitwasyon na talagang nagdadala sa atin ng mga kalungkutan. At ang sabi, kaibigan ko na sa panahon na ito ay parang para parabagan at sinasabi na sinasabi ng malapit na huling panahon na kung saan ay mawawasak na ang mundo. Gayun din sa iba't, imbans, iba't ibang bansa ay nararanasan ang mga iba't ibang kalamidad, sakuna, lalotigid sa buong mundo na talagang ito ay gumulantang at nag-alarma sa maraming tao na kung saan itong virus na ito ang siya nagbibigay sa atin ng kahirapan. Ngunit merong isang dakilang pag-asa na ibinibigay ang Diyos na sa mga ganitong sitwasyon ay muli siyang babalik na sinabi niya sa banal na kasulatan para lamang iligtas ikaw minamahal niyang, kaib, minamahal niyang anak o kaibigan ko. Na ito nga mga lingkod ng ating Panginoon, kagaya na itong mga apostol na kung saan sila ay nakaranas din ng mga paghihirap na kung saan sila ay napunta sa bilangguan, sila ay, ay na pag-uusig, na persecute sa kanilang pananampalataya dahil meron silang pag-asa na kung saan ay darating muli ang kanilang Panginoon. Sabi po ng ikalawang, sabi po ng Tito, bers kapitulo 2, talata ay 13, na hintayin niya ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalatiya ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Heso Kristo, ito po yung kanyang pag-asa bagamat naranasan niya yung ganon sitwasyon. Na meron siyang dakilang pag-asa na muling babalik ang Panginoon para sa kanya. Gaya nga po sa Biblia sa sa bagong tipan, isa sa labing limang talata doon ay merong kaugnayan sa sinasabing pagbabalik, pagbabalik ng Panginoon. Nasabi nga po sa Aklat ng Juan 14, versikulo 1, na sinasabi, Huwag magulumihana ng inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan kundi gayoy ay sa sinabi ko sana sa inyo sapagkat ako'y paparoon upang ipaganda kayo ng dakong kalalagyan. Sa tres, at kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan ay muling paparito ako. At kayo'y tatanggapin ko sa akin sarili upang kung saan ako naroon, kayo naman ay dumuon. Kaya sabi ng Panginoon ay huwag tayong magulumihanan ng ating puso bagamat na ang lockdown ay napakatagal at hindi natin alam kung kinabukasan saan tayo kukuha ng ating kakainin. Ngunit merong assurance na sa kabila ng mga ganito ay meron sa hinaharap na inahanda ang Panginoon na huwag tayong magalumihanan. Sa tahanan na hindi na namo problema. At din, meron din ilang mga tao sa ilang panahong na nagdaan na kung saan itong mga tao na ito ay Ganon din sa kanilang paghihintay sa Panginoon ay nakaranas din sila ng hirap. Hindi sinabi ng Panginoon na tayo man palatay, sa kanya ay wala ng hirap. Ngunit kaibigan kong katotohanan pa rin sa kabila ng pananampalatayang meron tayo, ay may paghihirap pa rin darating. Ngunit sinisigrado ng Panginoon na sa kanyang pagbabalik ay mawawala ng lahat ng bagay na ito. Sabi po ng Ikalawang Tumiteyo 4.7, Nakipagbaka ako ng mabuting bakipagbaka, natapos ko ang aking takbo, iningatan ko ang aking pananampalataya. Sa 8, Buat ngayon ay natatlaan sa akin ang putong ng katwiran na ibinigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom. Sa araw na iyon at hindi lamang sa akin kundi sa lahat din naman ng mga nagahangad sa kanyang pagpapakita. Kaya itong mga lingkod ng Panginoon, noong inyong panahon na iyon, ay meron silang dakilang pag-asa sapagkat nangako ang Panginoon kung saan ang Panginoon ay tapat sa lahat ng kanyang pinangako. Na muling babalik ang Panginoon saan ay itong matamasa nilang hinihintay. Na may isang pagkakataon niya na itong mga kanyang mga lingkod, mga disipulo, ay lumapit sa kanya na sarilinlan. Na kung saan itinanong niya, Panginoon, kailan na mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang mga tanda? So naghumingi sila ng mag bagay na kung saan ay magbibigay sa kanila ng kasiguraduhan na kung Panginoon ay darating ka, ano yung mga bagay na iyon? Kaya sabi po ng aklat ng Mateo 24, ang talata ay 4, Mga ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman sa Sapagkat ang marami ang magsisipag sisiparito sa aking pangalan na magsasabi, ako ang Kristo at ililigaw ang marami. Sapagkat may magsisilitao Magsisilitaw ng mga bula ang Kristo at mga bula ang propeta at mga papakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan anupat ililigaw ang Pagpatuloy, 24, kung maaari pati ng mga hinirang. Na kung saan, na binalaan ng Panginoon ang kanyang mga disipulo, na sa huling panahon, minamahal kong mga kaibigan, na mangyayari na merong mga bulaang Kristo, mga bulaang propeta, na darating upang kahit maging yung mga hinirang, yung mga nananampalataya na, ay madadaya pa. Sa paanong paraan? ako saan ang Panginoon ay babalik, ay mangyayari muna ang mga bagay na ito. Naasabi po, yung mga bula ang propeta na nagsasabi na nandoon ang Panginoon. Sila'y gagawa ng maraming tanda at marami sila magiging mga tigasunod. At sabi po ng ikalawang Korinto 11.13, sapagkat ang mga gayon tao ay mga bulaang apostol, mga mang garayang manggagawa ng mga papakumwaring mga apostol ni Kristo. At hindi nakatakataka sapagat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. So, ayon sa kanyang kapang, dakilang kapangyarihan, itong si Satanas na ito ay gagawa ng panglilinlang sa marami na kung saan maging si Kristo ay gagayahin niya na kung saan ay nandoon siya na parabaga, parabagang para isa siyang public figure na kung saan ang mga tao ay na, nahihikayat niya. Gumagawa siya ng mga tanda na kagayang kay Kristo. Ngunit, sabi pa po, at meron din mga bulaang propeta nagsasabi, ako ang anak ng Diyos na kaya kong patigili ng anumang bagay. Ngunit ano ba ang tiyak na sinasabi ng Biblia sa mga bagay na ito? Sabi po, ang ikalawang pagparito ni Hes, ni Kristo. Isang nakikitang pangyayari. So itong pangyayari pong ito ay isang nakikitang pangyayari na kung saan ang ating mga mata ay makikita siya. Sabi po ng aklat ng Mateo 24:27, sa pagkagaya ng kidlat na kumikidlat sa silanganan at nakikita hanggang sa kanluran, -lu gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. At Apokalipsis 1.7, narito siya ay pumaparitong nasa mga alapap at makikita siya sa bawat, ng bawat mata. Kaya ang kaibigan ko, itong bulaang Kristo na ito ay malayong malayo sa orihinal o yung tunay na Kristo bababa. Sabi po, makikita siya ng lahat. Hindi siya kagaya ng makikita sa mga telebisyon na kung saan sinasabi na siya ay Kristo. Nandoon siya sa lugar ng Pilipinas. Doon sa Mindanao, yan ang nagsasabing siya. Ngunit ang Panginoon ay makikita na lahat na gaya daw po ng kidlat na kumikidlat doon sa silanganan hanggang sa pakanluran, ay makikita natin itong Diyos na ito mula sa mga langit. Kaya ang ating Panginoon na kung saan ay na nabuhay, nagministeryo at napakot muling nabuhay sa krus, ito pong ating Panginoon ay umakyat doon sa langit na kung saan ay hindi siya kung saan paman. Umakat dun siya sa langit para sa ating pamamagitan sa atin, sa ating mga kasalanan. Sabi po ng mga gawa, unod, nuebe, at pagkasabi niya ng mga bagay na ito, nang siya'y tinitignan nila, at dinala siya sa taas at siya'y tinanggap ng isang alapaap at ikinubli sa kanilang mga paningin. Pagpapatuloy sa Jis, at samantalang tinitignan nila ang langit habang siya'y lumalayo, narito may dalawang lalaking nangatayo sa tabi nila na may puting damit. Na nangagsabi naman, kayong mga lalaking taga Galilea, bakit kayo nangakatayong tumitingin sa langit? Patuloy, itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo, ay paparitong gaya rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit. kaya mga minamahal kong kaibigan, na katotohanan na si Kristo, nung umakyat doon sa langit, nung nakita siya ng kanyang mga apostol at disipulo, ay gayon din naman siyang bababa na makikita ng lahat na hindi siya yung isang Kristo na kung saan ay nasa isang lugar na hindi niyo alam o sinabi sa isang telebisyon na nandoon siya. Ito ay ito ang katotohanan sinasabi ng Bibliya na siya ay bula ang Kristo. Na ang ating Kristong tunay na makikita ay mula sa alapap na mga nat makikita na lahat. Sabi po ng aklat ng Lucas 21.27 At kung magkagayoy makikita nila ang anak ng tao na papiritong nasa isang alapap na may kapangyarihan at dakilang kaluwalatian. So, sabi po ng banal na kasulatan na makikita natin ang pagpaparito ng Panginoon na may dakilang kapangyarihan kung saan sa kaluwalatian ay hindi siya nag-iisa. Sabi po, si Jesus ay hindi babalik ng nag-iisa. So, hindi babalik ang ating Panginoon, si Jesus, ng nag-iisa. Sabi po ng Mateo 25.31, Dadapot pagparito ng anak ng tao na nasa kanyang kaluwalatian, nakasama niya ang lahat ng mga anghel, kung magkagayay lulok siya sa luklukan ng kanyang kaluwalatian. So mga minamahal kong kaibigan, na ang Panginoon na hindi nag-iisa, kasama niya ang lahat. Pag sinabi po lahat, walang may iwan kundi kasama niya lahat ng mga anghel sa langit na bababa po doon at kanya tayong iniligtas. Sabi po ng aklat ng Mateo 24.31 At susuguin ang kanyang mga anghel na may matinding pakakak, at kanilang titipunin ang kanilang mga hinirang mula sa apat na hangin Nansan libutan mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila. So itong pagdating ng ating Panginoon ay nakikita na natin na kung saan ay lahat ng anghel ay kasama niya, ini-escort siya, at merong itong mga pakakak na instrumentong trumpeta na kung saan maririnig din natin ito. Sabi po, ang ikalawang pagparito ni Kristo ay isang maririnig na pangyayari. So para hindi tayo madaya mga minamahal kong kaibigan, ulitin po natin ang ating pag aralan Isang unay isang makikitang pangyayari. Pangalawa si Yesus ay hindi babalik na nag-iisa lamang. Pangatlo, isang maririnig na pangyayari. Sabi po ng aklat ng unang Thessalonica 4.16 Sapagkat ang Panginoon din ang la, bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel pagpapatuloy at maipakakak ng Diyos at ang nangamatay kay Kristo ay unang mabubu, mga buhay na maguli. So itong kaganapan na mangyayari doon sa guys, kagaya sa larawan na ito na isinarawan larawan doon sa mangyayari sa hinaharap na kung saan yung mga anghel ay makikita at maririnig natin na kasama ang ating Panginoon na tagapagligtas na si Jesus Kristo. Gayun din sa kanyang pagbabalik mga minamahal kong kaibigan, yung mga namatay na sabing ng, ng banal na kasulatan ay muling mabubuhay sa pagkabuhay na maguli. Yung mga gumawa ng mabuti. Kaya ito, yung, kung tayo man ay nawalan ng mahal, minamahal sa buhay, kaibigan, ito po yung isang masayang kaganapan, pangyayari sa hinarap na kung saan ay magkakaroon tayo ng isang dakilang pagsasama-sama na reunion kasama ang ating mga mahal. Na sila iningatan ng mga anghel, lalo't ang mga bata. Gayun din, bubuhayin sila kung saan man sila, Nakapwestong libingan. Ang ikalawang pagparito ni Kristo, ang mga buhay na banal ay agawin upang salubungin si Jesus. Sabi po sa aklat ng unang, unang Thessalonica 4.17, kung magkagayoy tayo na bubuhay, ay nangangatira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ng Panginoon sa hangin. Pagpapatuloy, at sa gayoy, sa sa Panginoon tayo magpakailan paman. Kaya ito ay isang mapalad na pag-asa at isang kasiguraduhan na kung saan bagamat ang COVID ay talagang maraming mga buhay ang kinuha. Ngunit kaibigan, may pag-asa tayo bagamat sila ay nasa ganong sitwasyon ng kamatayan no dumating sa kanila. Ngunit may kasiguraduhan ng na ang Panginoon ay bubuhayin sila kung sila ay nanampalataya at nabuhay sa biyaya ng Panginoon na kung saan sila ay gumawa ng buti at sila ay bubuhayin sa ikalawang pagkabuhay na maguli sa buhay. Sabi po, ang kilang pagparito ni Kristo, ang lahat ng mga nangaligtas ay babaguhin. At isa pa naman panibagong katotohan na sabi po ng I unang korinto, Kapitulo 15, ang talata 51, narito'y si sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Tayong lahat ay babaguhin sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sa pagkatutunog ang pakakak, at ang mga patay ay babag, mga bubuhay na maguli na walang kasiraan na tayo'y babaguhin. Pagpapatuloy, sapagkat kailangan na itong may kasiraan ay mabihisa ng walang kasiraan at itong may kamatayan ay mabihisa ng walang kamatayan. Kaya po isang tinitiyak sa atin ng Biblia na hindi lang tayo mabubuhay ng basta-basta sa pagtawag ng Panginoon sa atin, kundi babaguhin niya rin yung ating katawan na maraming kapintasan, maraming kahinaan na kung saan tayo yung nagkakaroon ng mga pagkakasakit. At anumang mga ano, pagbabago sa ating katawan, dala ng kasalanan. Ngunit tatanggalin ng Panginoon yun at babaguhin tayo sa sa ano po? Sa isang kisap matalang ng Panginoon. Ganoon makapangyarihan ng Diyos. Na kaya niya gawin iyon. Higit pa sa ating naiisip, sa higit pa sa ating iniisip, nakayang gawin ng kung man tao sa mundo. Sabi po ng Pilipos 3.20, hinihintay naman natin ang tagapagligtas ang Panginoong Heso Kristo na siya magbabago ng katawan ng ating pagkabababa upang maging katulad ng katawan ng kaniyang kaluwalatian. Ang ikalawang pagparito ni Kristo ay isang magkakaroon ng isang malakas na lindol. Ako sana, hindi pa nangyari sa lahat. Ito'y sobrang lakas na hindi pa nangyari sa ano talaan ng sanlibutan, sa history ng sanlibutan. Sabi po ng Apokalipsis 6.14, At ang langit ay nahawi na gaya ng isang lulong aklat kung nalululon at ang bawat bundok at pulo ay naaalis sa kanilang kinatatayuan. At ang mga hari sa lupa at ang mga prinsipe at ang mayayaman at ang mga makapangyarihan ay nagsipagtago sa mga yungib at sa mga bato sa mga bundok at sinabi nila sa mga bundok at sa mga bato, mahulog kayo sa amin at kami inyong itago sa mukha noong nakaupo sa luklukan. Pagpapatuloy sapagkat dumating na ang dakilang araw ng kanyang kagalitan at sino ang makakatayo. Kaya sabi nga po ng Panginoon na kung saan ang pangyayaring ito ay isang climatic event, isang pangyayaring sakunang pangyayari na kung saan bago siya dumating ay mangyari ito na iniisip natin yung mga bundok ay maugat, mawawala. Ay, ang pinakamataas na bundok ngayon ay ang Mount Everest sa ibang bansa. At dito po sa bansang Pilipinas ay ang Mount Apo na kung saan sabi ng Panginoon ng Biblia ay mawawala ito. Hindi po pagpapatuloy sa Apokalipsis 16-18 at magkakaroon ng mga kidlat at mga tinig at mga kulog at nagkakaroon ng malakas na lindol na di nangyari kailanman mula ng magkatao sa lupa, isang lindol na lubusang malakas, lubhang kakilakilabot. Kaya kung nakikita natin sa ibang bansa at nababalita natin sa mga telebisyon na may mga ganitong lindol at talagang nag, nagigiba ang mga iba't ibang mga gusali at talagang kumukuha ng maraming buhay na isang mga ganitong sakuna. Ngunit itong pangyayari na ito, pangyayaring sakuna na ito sa huling panahon bago dumating ang Panginoon ay isang hindi pa nangyari sa history ng buong mundo. Kaya ang nais parating ng Panginoon sa atin ay kailangan natin ng na maghanda sa mga ganitong bagay sapagat sinabihan niya na tayo na mangyayari ito na kung saan ay gusto niya palalahanan lahat ng kanyang minamahal. Kung ikay nakakapakilig ng ganito, kaibigan ko, ay dahil minamahal ka ng Panginoon at gusto niya na mahanda ang buhay mo para sa isang buhay na walang hanggan. Sabi po ng aklat ng Mateo 24.30, magsisitaghoy ang lahat ng mga angkan sa lupa na kung saan yung mga masama na patuloy na gumawa ng kasamaan at hindi sila nagsisi sa kanilang puso na hindi tinanggap ang Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya. Sila ay mag, I, sila iiyak ng hindi pa nila nagawang pag-iyak. sila ng tagoy na hindi pa talaga ang nilang nagawa sa kanilang buhay sapagkat nahuli na ang pagsisisi para sa kanila na darating na ang Panginoon. Na kaibigan ko ang pinakamahalagang bagay sa buhay natin kundi ay makasalubong o ating makasama ang ating hinihintay ng matagal na dakilang pag-asa ang walang iba kundi ang ating Panginoon. Sabi po ng aklat ng Lukas 21.36, Darapat nagpuyat kayo sa bawat panahon na nangasidaing upang kamtin ninyo ang katakas, makatakas sa lahat ng mga bagay na ito na mangyayari. At upang mga katayo kayo sa harapan ng anak ng tao. So kaibigan ko na binibigan tayo ng babala ng Panginoon na isang preparation na dapat nating gawin sa pagbabalik niya. Na huwag tayo magbawalang bahala. Na anumang makasalibutan bagay ay kung maaari, isuko na natin sa Kanya upang mahanda ang ating sarili sa kaligtasan na ibibigay niya sa hinaharap. Ano po ang mga magaganap sa huling panahon? Ang bawat isa ay susubukan dayain ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta habang tumatagal ay lalo sa higit sa mga sakunang ito, ay daday, susubukan dayain ng kaaway si Satanas, gagamit siya ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta. Susubukan ng jablong na magpanggap ng anghel ng kaliwanagan. Nasasabihin niya na sa akin ang kaligtasan. Marami ngayon ang mga nagsasabing sila nasa kanila ang kaligtasan. muli taliwas sa kan pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Nagsasabi sila ang tunay na iglesia ng Diyos. Maging ang mga iglesia ay ginagamit na kung saan ay isang pandaraya na kung saan layo sa kalooban ng Panginoon. Pagpapatuloy, ay ikalawang pagparito ay hindi lihim. Ito po ay makikita natin. Hindi siya sa iba-ibang lugar na kung saan ay lilitaw, kundi lahat ng mga mata ay titingala sa langit na kung saan ay makikita nila ang pagbabalik ng Panginoon. Makikita si Jesus ng bawat mga mata, isa pang katotohan ng muli, at pagpapatuloy ang lahat ng mga banal na anghel ay darating na kasama niya, kasama niya ang mga anghel sa langit. Siya ay darating sa pagtunog ng pakakak, at hindi ito isang bagay na hindi natin marinig, kundi lahat tayo ay makikita at gayon din ay maririnig ng ating mga tainga, mga minamahal kong kaibigan. Siya ay darating na may sigaw ng Arkanghel. Ang mga matuwid na namatay ay bubuhaying muli sa pagkabuhay. Ang mga matuwid na nabuhay ay babaguy na hindi makakaranas ng kamatayan. Tayo mawawala ng kamatayan sa kabila ng mga ganitong ating pinagdaraanan sa sanlibutang ito. Ito yung mga pangako ng Panginoon na gagawin niya para lamang sa iyo dahil mahal na mahal ganyan, kaibigan ko. Ang lahat ng mga matuwid ay pagkakalawa ng imortalidad o kawalang kamatayan. Ang lahat ng masasamang mga tao ay magsisitangis kapag nakita na nila si Jesus. Isang malakas na lindol ang wawasak sa sanlibutan. Ang lahat ng nawaglit ay papaslangin. Kaya kaibigan ko, sa muling pagpaparito ng ating Panginoon, ito isang katotohanan na kung saan binuksan niya ngayon sa ating kaisipan ang mga katotohanan ito sapagkat nais niya na maging handa ka, na siya ibabalik bagamat bago siya dumumalik ay maraming pangyayari na talagang hindi natin inaasahan na gagawa talaga ang kaaway para ikaw ay mahatak sa pagkaligaw, kaibigan ko. Ngunit nagbibigay ng tiyak na kasiguraduhan ng banal na kasulatan ang mga salita ng Panginoon na kung saan nais ka ng Panginoon na makasama doon sa langit at maligtas sa kanyang pagbabalik kasama ng kanyang mga anghel. Kaya ang mga nagtapat sa kanya at hinanap siya ng malugod sa kanilang mga buhay at isinapuso ang kanilang biyayang natanggap sa Panginoon ay sila din naman ay masasabik na kung saan sinasabi po ng aklat ng propeta Isaiah 25, versikulo 9, narito itong ating Diyos, hinihintay natin siya at ililigtas niya tayo. Kaibigan ko sa langit ay wala ng pagdurusa, wala ng pagluha, wala ng sakit, wala ng kapigatian sapagkat pinangako ng Panginoon ay papawiin niya na lahat ito ng mga kahirapan. Doon sa cross na siya ay napako, dinala niya na lahat ng pagsasakit natin, kahirapan natin at pagkakasakit natin, kung mananampalataya ka kaibigan ko na muli siyang darating, makakaasa ka na ang Panginoon ay babalik para sa iyo na ililigtas ka. Kung kaibigan ko, ngayon mo lang nalaman ang mga katotohanan ito, nais nice kong imbitahan ka sa isang panalangin. Tayo manalangin. O dakilat mapagpalang Diyos, Ama sa langit. Tunay nga na Diyos kayo ng pag-ibig sapagkat dahil hindi namin pagkaalam ng mga bagay na ito, ay gumawa kayo ng paraan upang ipaunawa, ipakita sa amin, Panginoon, kung gaano nyo kami iniibig at inaalala na sa bagamats na nararanasan namin dito sa lupa ay puro kahirapan na nagbibigay kayo ng isang kasiguraduhan na kung saan ay wala na mga bagay na ito dyan sa langit. Tulungan kami, aking kaibigan na ito na siya nakapakinig at nakapanood na kung saan ay ang paggawa ng banal na sa kanya ay patuloy na ik, patuloy na sa kanya lumago ang kaalamang ito na kung saan mahanda siya sa nalalapit ng pagpaparito sa inyong ikalawang pagdating. Pagpalain na bawat isa aming patawarin kami Panginoon sa aming pagkukulang, pagkakasala sa inyo. Ito po nga aming samutiling dalangin sa pangalan ni Yesus. Amen. Pagpalain ka kaibigan ko.